O mga kapadyak, welcome na naman dito sa aking panibagong vlog. O ayan, chinap-chap ko na yung aking bike kasi lalagay ko siya sa box. Dadaling ko kasi siya sa airport. Papuntang Surigao. So ngayon, nandito na ako sa airport. O ayan, nakabox na oh. Check-in na ako. O ayan, nakasabay ko pa si paring Pacman. Sasabay daw siya sa akin. Sasama raw siya sa Surigao, sa Dragon Boat. Manonood daw siya. O ayan, nakalipad na kami. Kita nyo naman oh. Ang laki ng gulong ng aeroplano. Galing pa kami sa vulcanizing shop niyan. Nagpapalit ng gulong. O ayan, ang tibay niya, no? Kita nyo naman. So pumunta ako ngayon ng Surigao kasi meron kaming Dragon Boat Race doon. So inorganize ng DAPA Municipality. First DAPA National Dragon Boat Competition yun. So actually, binalag ko na yun eh. Pero sana panoorin nyo kasi hindi ko sinama rito sa vlog kong ito. Panoorin nyo guys. At ngayon, nakalapag na kami. So ayan o, tibay ng gulong, di man lang sumabog. O ayan, malapit na kami sa airport. O ayan, nandito na kami sa tamak. O, kita nyo yung aeroplano, may hélice o. O ayan, nandito na kami, papasok na ako, palabas. Kita nyo naman, may patarpulin pa o. Guests and participants, welcome. So ayan. 2,000 years later. So yun na nga mga kapadyak, tapos na yung aming Dragon Boat Race. Tapos na rin yung aking pagliliwaliw sa General Luna, Surigao. So andito na ngayon ako sa Tapa Port. Kasi papunta na ako ng Surigao para simulan yung aking journey, yung aking bikepacking adventure. So sa ngayon, nandito ako sa port. Kita nyo naman yung bangka oh. Yun yung aking sasakyan. Lumulutang sa tubig yan. Kita nyo naman oh. So, ano pang hinihintay natin? Mga kapadyak, andito na ako sa Surigao City. Ito na yung simula ng aking Mindanao Loop Bikepacking Adventure Part 1. Ah, I go crazy. Thousand years later. Bike. Pagod na ako mga kapadyak. Kita nyo naman dinadaanan ko, puro pataas. Hapon na, kailangan ko na maghanap ng pag-i-stayan. May nakita akong paliguan dito. So doon ako mag-i-stayan o. Paliguan. Oh, kaligo na, nakapaglaban na. Ligo. Ito na, uwi na ako. Doon ako sa aking hideout. Yan. Dito ako matutulog. Ayan o, haunted house. Yan. Lumang bahay. Dito ako matutulog. May multo raw dito. Titingnan ko kung sino mas matapang sa amin dalawa, yung multo o ako. Tingnan ko sino mas matatakot. Ayun o. Lumang bahay yun. Abandonadong bahay sa tabi ng beach. Ayan o. Abandonado yan.
May multo daw sabi ng mga matatanda doon. No? Ako naman, ano, ako naman doon sa may beach. Doon. Yun. Yun. Maghamok lang ako, hamok. Tapos, nakatarp lang ako. Naka-tempo shelter. So, yun, doon lang ako. So, abangan niyo ako mamaya, ha? Goodbye. Bye-bye, you. Mga kapadyak, nagsiset up na ako ng tent. Hapon na rin kasi pagod na rin ako kapapadyak. So buti na lang may nakita akong park dito sa tabi ng dagat sa bayan ng Lugait. So ayan, may set up na ako. Hindi ko na ikinabit yung fly sheet ng aking tent. Naglagay na lang ako ng tarp sa ibabaw para hindi mainit. So ayan, ang ganda na set up ko. With matching tone between two lovers. Oh my God! Wow! So ito naman yung set up ko. Table pa ako. May upuan pa. Oh, kita? Oh, no! O ayan mga kapaus, nakalampas na ako sa bayan ng Iligan City. So mapapansin nyo yung dinadaan ko ngayon, no? Pa-letter Y, may pakaliwa, may pakanan. So kung mapapansin niyo itong pakaliwa, yan yung papunta ng Marawi. So dito ako sa kanan, papunta ng bayan ng Linamon, Kauswagan, papunta ng Zamboanga City. So dito ako ngayon dadaan. So yan, segue muna ako dito sa may mga bakawan. Maganda raw dito. Actually, noong 2019, makwento ko lang, nanggaling na ako sa Marawi. So, nagbike ako Manila to Tacloban, then Tacloban to Marawi. Hindi pa ako vlogger noon. Sayang, hindi ko na i-vlog. Anyway, so tara, continue tayo. Tingnan natin itong dinadaanan ko. Mukhang maganda rito. Let's get it on!
sa Aurora, grabe. Para palang kada nito, puro pataas. Makaliwa na ako dito. Punta sa plaza. So doon ako susunduin sa plaza, sa Freedom Park, ng aking sponsor dito sa bayan ng Aurora, si Paring Bats. Shoutout sa'yo, Paring Bats. Asan ka na? Ito na ako. So ito yung pilang plaza nila. Yan, Aurora. So, dito na ako sa bayan ng Aurora. Freedom Park. Ay, oh, grabe. Let's park. Freedom Park. Ibang brand sila uminom ng pudagan. Hindi siya inom pudagan. Hindi siya inom. Puluto namin ni Paring Bats. Oo. Yung tilapia. Tilapia. Wala. Punta na, natapunan ng sapuin yung tilapia. Tilapia. Tatasi namin. Kaubili ng tilapia. Natapunan. Natapunan yung tilapia. Nabuhay pa. Buhay pa. Buhay pa. Wala. Naghihirap na si Paring Bats. Oo. Ano pang gagawin? Panata na yan. 2,000 years later. Oh, balik na ulit mga kapadyak. Actually, 3 days din ako nag-stay doon kina Paring Buds. Shoutout sa'yo, Paring Buds. Salamat sa pag-stay ko. Sa mga pulutan, sa pagkain, everything. Sa susunod ulit. At sa paghatid ng mga pinsan mo. So, inatid nila ako. Papunta na ako ng Usamis. Papuntang Oroqueta. So, iikot ako. So, tara, let's go! Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Over here. Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Over here. Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Over here. Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Bring that booty over here. Ain't no time for relaxing. Causing more action than the brother named Jackson. Just like Jason with the lyrics, I'll be acting. Maxing with the cutie while I'm Shelly Jackson. The butt. Continue with the stunt, light up blunt. Banging with the rhythm that I'm swinging ever run. Run, cause it's going down, you don't know where to go. Out the door, nothing more while I'm chilling with you. Blowing on my ear, yo, starts to get malicious. Popping more flavor than a pack of delicious. Stacking with the crack of the whip, I never trip. Honey dips it don't flip while we do it like this. Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Over here. Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Over here. Kaya salamat sa paghatid. Thank you. Salamat sa paghatid. Gawin natin nila ko. Face to face, yo, it's a trace up next. Freaking with the funk and it's just like sex. With the honey that I'm spying, sitting in the corner. The bam booty, yo, it's time to get it on ya. Bring it over here, cause this is where I stand. A man on the microphone in my native land. With the master plan posse, and we're never falling. Our music makes you jump while the others keep you calling. Calling on a female, it's time to hit the ground. So come on over here, lady, as we break it down. With the baby, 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 Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Over here. Bring that booty over here, baby. Bring that booty over here. Over here. Hapon na naman mga kapadyak. Inabot na naman ako ng dilim na ito.
So kailangan ko munang bumili ng pagkain. So may nakita akong restaurant. O ito yung hideout. So dito ako bibili ng pagkain, babahunin ko para pag may nakita akong transient, pag-i-stayan, may makakain ako. So ito na yun, no? O diba? So kung pwede rin makapicture muna sa akin, sabi ng may-ari. So ayan, may mga guest pa sila. So tara, pagbigyan natin sila. Magpipicture daw sila. Kasama yung bike ko. Salamat, Hideout Bar and Grill. Sa pagkain binili ko, hindi na nila pinabayaran, libre na lang daw. Anyway, yun, nakalampas na rin ako sa bayan ng Usami City. So papunta na ako ng Oroqueta, Plaridel, going to Zamboanga. So dito muna magtatapos yung aking walang kakwenta-kwentang vlog. So abangan nyo yung part 2. So salamat ha, supportahan nyo ulit ako sa susunod. Muchas gracias.